Baka ito na yun. Turn left. Turn left. Left naman to. Try natin. Dito. Oh, your river. May mga pinagdaanan tayong banner ah. So, parpad na pala. Oh, ito. Ayan, saka ito. Yung mga tatay. Wala ka man dyan. Kakainis. Kapag nag-aya ka talaga mag-short, magpalit ka talaga ako. Mag-swimming na tayo, Day. Dapat nga nung Sunday kami mag-swimming eh. Mulan man. Hindi ka rin nagyayan, din pa ako ready. Wala. Hindi ko makita. Oh. Yung screen. Bakit patay? Hindi yan patay pala. Ano? Naka-off siguro, Hindi yung ilaw niya nakababa. Saan ilawan nyo? Gusto ginoo ko. Ano bang klaseng cellphone dara? Ilawan daw pero hindi naman na. Yan na. Naman. Yan, sinagan. Yung tawag dito. Yun yung ina. Left or right? Here. To the next side. Yan. Next side. And then, right. Turn right or left. You are here. You are here now. Dito na. Yes. Come on, let's go here. Finally, welcome to my coffee shop. Nox. I will show you. I will show you around. Uy, maganda sana dyan no, kung mainit ano. See this one? This is our coffee shop, bebe. Lovely place. Ganda. Ganda. Dito pala. Ang dali lang naman. To have some Coffee shop here. It's good for the moment if you solo. Yeah. You see that? Bawal lang marites dyan ah. Yes, I told you, no marites here, only coffee May hut. katreo, pwede kang matulog dyan pagkatapos mong magano. Maganda pag summer. Pag wag ano. Pa-picture tayo. Dali na pa-picture tayo. Dito. Dali na. Oh, we're here. Picturean na kita dito. Here. Sa coffee shop. Na-picture. Picturean kita doon. Dito na. Anay. Nay. Dandahan mo. Yan. Wow. One. Yeah. Foto-foto. Okay na? Yeah. Ako din magpa-picture. O sige. Muntik na akong maano. Ulga. I'm here na with my coffee. Andali, ayusin ko lang. Ayaw ko may basurahan. Tell me if you're Pwede ready. tayo maglakad-lakad muna dito. Saka mamaya na tayo mag-traffic dyan. Wala kang stick dyan? Mag-selfie tayo? Uy, dyan isa lang na. Ano? Nakaka 1,000 picture na ako. Sigurado ka ha? Ang not ready yet na nyo. Okay na, Day. Pwede tayo yung taga pala dito eh. Sa loob. Magsabi ka naman. Basta, nagpipicture ako. May mga stolin pa. Oh, check mo. Ang ganda. Ako din. Akin ang cellphone mo. Bakit yung cellphone niyo? Ang pangit ng kuha ng cellphone ko eh. Oh, na. Maganda ba kuha niya? Di ko alam. Tingnan ko nga. Tangin na talaga naman. Hindi nga siya nakadress pero wakpak naman. Oh my cake. Yan yung aking friend na kala mo kakabugan. Ah. Oo, pwede.
are here. One. Sabihin mo naman kung pwede na. 1, 2. 1, 2. Dali. Likot mo. 1, 2. Bahala kayo mag-extra. Eh? Hoy, may lunch ba dito na order? Pwede mag-lunch? Lunch na lang tayo, tapos may kape. Hoy, tama na yan. Mag-lunch na tayo. Gutom na ako. Ganda din mag-picture sa puno. Doon, oh. Tara doon, doon. Tara sa kabila.
Naka-tripod lang, di na nangilala. Dito, oy, dito kaya tayo. Oh, dito tayo magkape. Oh. Ha? Ano ang chukos? Chukos. Ano? Ano ang chukos? Oh, yung sage daw. Isa, dalawa. Dali.